Alam naman ninyo na ang bansang Japan ay napakalinis na bansa, hindi ba? Ang nakapagtataka ay bihirang makita ang basurahan sa mga lugar na publiko, lalo na kung ang lugar ay malapit sa mga train stations. Ang dahilan dito ay ang subway terror attack noong 1995 sa Tokyo. Sarin nerve gas ang ginamit ng mga miyembro ng isang religious cult na tinatawag na Aum Shinrikyo para sa subway attack sa Tokyo, Japan. Ang leader ng kultong ito ay tinatawag na Shoko Asahara. Paano naging isang terrorist group ang religious cult na ito na minahal ng libo-libong tao sa Japan at sa buong mundo? Ang totoong pangalan ng leader ng kultong ito ay Chizuo Matsumoto. Ang pamilya ni Matsumoto ay mahirap lang at ang hanap buhay nila ay ang paggawa ng mga tatami mats. Ipinanganak siyang merong kapansanan sa pagtingin. Ang kanyang kaliwang mata ay bulag. Dahil sa kanyang kapansanan, nag-enroll siya sa Kumamoto Prefectural School for the Blind. Naniwala ang kanyang mga magulang na kahit na meron siyang kapansanan sa pagtingin, ay pwede pa rin siyang mangarap at magkaroon ng normal na buhay. Ngunit kahit sa pagkabata ni Matsumoto, makikita na ang pagkabuli niya. Madalas, makikita siyang nang-aapi ng ibang estudyante sa eskwela. Inaagaw niya ang pera ng kanyang mga biktima. Ang ibang estudyante ay ginawa siyang isang leader kasi siya lang ang hindi ganap na bulag. Sa simula ay nag-ambisyon si Matsumoto na maging isang doktor. Pero dahil sa kanyang pagkabulag, hindi siya matanggap-tanggap sa medical school. Tinangkarin niyang pumasok sa law school pero hindi siya nakapasa sa entrance exam. Kinalaunan, nagtapos din siya sa pag-aaral. Ang kinuha niyang kurso ay acupuncture at traditional Chinese medicine. Nag-asawa siya at nagkaroon ng 6 na mga anak. Noong 1982, inaresto siya dahil sa pagbebenta ng peking Chinese medicine sa isang pharmacy na walang lisensya. Pinagbayad siya ng $2,000 o 100,000 pesos. Nakulong din siya ng sandali. Nag-file siya ng personal bankruptcy. Dahil sa mga naranasan niyang hirap sa buhay, kaya siguro siya naging interesado sa spirituality. Nagsimula siyang maging obsessed sa fortune telling, yoga, Buddhism at sa pag-aaral tungkol sa Diyos. Nagsimula siyang magtanong sa sarili tungkol sa totoong kahulugan ng buhay. Bakit ba nabubuhay ang isang tao? Meron bang posibilidad na maging lubos na maligaya ang isang tao? Pwede ba niyang makamtan ang totoong kasiyahan sa buhay? Naging hilig na niyang mag-meditate at mag-aral tungkol sa relihiyon. Sinasabing si Matsumoto ay nakaranas ng isang natatanging karanasan na makita ang Diyos na bumababa galing langit habang nagme-meditate siya sa isang beach sa Kanagawa. At dito daw siya itinalaga na maging isang Diyos ng liwanag. Siya daw ang leader ng mga hugpong ng mga Diyos. Isang litrato ang nagpakita kay Matsumoto na nakaupo sa lotus position at nakalutang. Sumulat din siya ng libro tungkol dito. Pwede siyang lumutang sa hangin, kontrole ng panahon, telekinesis o kapangyarihan na paggalawin ng isang bagay sa pamamagitan ng pag-isip lang nito, at binisita rin niya si Dalai Lama. Nagpalitrato siya kasama si Dalai Lama at ang litrato na ito ang ginamit niya sa kanyang libro. Ang litratong ito ay nagbigay ng pagkalehitimo sa kanyang libro. Ang sunod niyang ginawa ay ang pagtayo niya ng isang grupo na tinawag niyang Shinsei no Kai, at ito ay naging Aum Shinrikyo. Ang ibig sabihin sa pangalang ito ay ang Supreme Truth o matayog na katotohanan. Dito na niya pinalitan ang kanyang pangalan at tinawag na niya ang kanyang sarili na Shoko Asahara. Sa paningin ni Matsumoto, si Asahara ay sumulat pa ng maraming libro. Ang tema ng kanyang mga libro ay ang pagka-Diyos niya. Siya daw ay si Kristo. Siya daw ang karnero ng Diyos at siya ay nakakaalis ng bad karma ng kanyang mga taga-suporta. Itinuturo niya sa mga tao na kung hindi sila maniwala sa kanya, magiging kapalaran nila ang pagbalik sa mundong ito bilang mga hayop at nagugutom ng mga kaluluwa, at hahantong sila sa iba't ibang klaseng impyerno dahil sa bad karma. Ang initiation rites upang maging miyembro ng grupo ay marami. Isa na dito ang pagkain sa tira ni Shoko Asahara. Ang pag-inom ng pinaliguang tubig ni Asahara ay isa ring parte ng initiation rites upang maging miyembro. ang paghalik sa paa ni Asahara at ang paggawa ng tsa kasama ang buhok ni Asahara. Napakadumi nito pero ginagawa ito ng mga taong gustong maging miyembro ng grupo. Isang miyembro ang nagbayad ng $8,100 o 400,000 pesos para sa blood initiation rites na pag-inom ng dugo ni Shoko Asahara. Ang iba pang paraan upang makasali sa grupo ay matinding training na pisikal at mental, katulad na lang ng pagbabad sa mainit na tubig sa bathtub. Pagkabuhay sa ilalim ng lupa ng mga ilang araw. Napag-alaman na maraming namatay sa mga ganitong training at ang kulto ay tinakpan ang mga insidenteng ganito sa pamamagitan ng palihim na pagsunog ng mga katawan ng mga namatay. Pagkatapos ng mga pagsubok na nalagpasan ng isang nagnanais sumali, ito na ang brainwashing na mararanasan ng isang miyembro. Ang walang tigil na pakikinig sa tape na ganito sa loob ng maraming oras. Kung sinuwerte ka, ay isa ka sa mga miyembro na pwedeng isuot ang ganitong electric cap. Ang paniniwala ay kung maisuot ito ng isang miyembro, ay maaaring masynchronize ang pag-iisip sa pag-iisip ni Shoko Asahara. Lumaki na ng lumaki ang kulto at nakakapag-recruit na sila ng miyembro galing sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sa madaling salita, ang kanilang paniniwala ay napalawak na nila sa populasyon ng Japan. Iilan sa mga miyembro nila ay mga estudyante ng elite university sa Japan katulad ng Kyoto University at Tokyo University. Marami sa kanilang mga miyembro ay may taglay na pambihirang kakayahan. Hindi karaniwan sa mga madudunong na Hapon ang sumasali sa ganitong kulto. Subalit dahil sa pressure sa pag-aaral at trabaho, naaakit ang mga ito sa spiritualism na naging imahe na ng grupo. Ang kulto ay pinapangako ang katahimikan sa pag-iisip, makahulugang buhay at walang stress. Dito na naengganyong sumali ang mga matatalinong Hapon. Pag nakapasok na sila sa grupo, sisimula na ang pag-brainwash sa kanila at sisirain ang kanilang tiwala sa kanilang sarili. Mantakin mo na nakapag-recruit pa sila ng miyembro ng galing sa self-defense forces. Ang mga miyembro ito ay nagamit ni Asahara para sa kanyang masasamang plano. Dahilan sa paglaki ng grupo, naging mayaman at sumikat si Asahara. Madalas siyang imbitahin sa TV at ang kanyang mga taga-suporta ay umabot na ng 9,000 sa loob ng Japan at 40,000 sa buong mundo. Nagtayo pa ang kulto ng kanilang sariling anime studio upang makapag-recruit sila ng mga otaku o mga nerds. Naging popular ang kulto, ngunit meron mga tao na nagdududa pa rin sa totoong layunin ng grupo. Maraming miyembro ang bigla na lang naglaho, at ang iba pinatay na pasikreto ng kulto. Ang iba ay gustong kumalas pero dahil sa pananakot, hindi sila makakalas. Ang kanilang mga kaibigan at pamilya ay nagsimula ng magprotesta at dahil na rin sa mga reklamo laban sa grupo ng mga kaibigan at mahal sa buhay ng mga miyembro na hindi makakalas, merong isang abogado na ginawang imbestigahan ang mga nawawalang miyembro ng kulto. Ang pangalan niya ay Tatsumi Sakamoto. Gustong tulungan ni Sakamoto ang mga miyembro na gusto nang tumiwalag sa kulto upang makabalik na sila sa kanilang mga pamilya. Meron na siyang karanasan sa pagsira ng kulto sa nakaraan. Ang pamamaraan niya sa pagsira sa Aum Shinrikyo ay ang pag-organisar ng campaign laban sa kulto. Itinayo niya ang tinatawag na Aum Shinrikyo Victims Association upang makasuhan nila ang kulto ng class action lawsuit. Upang makasuhan si Asahara, kinakailangan ni Sakamoto ng mga witnesses na sila ay napilitang sumali sa kulto at hindi sila makatiwalag sa grupo dahil sa pananakot. Ginawa ni Sakamoto ang lahat upang masiraan ang kulto. Hinamon niya si Asahara na magpa-blood test at pinatunayan ni Sakamoto na walang makadiyos na kapangyarihan ang dugo ni Asahara. At kahit inumin pa ito ng tao, walang epekto ito na makapagpalitaw sa tao. Walang supernatural na epekto ito. Nagpa-interview si Sakamoto sa isang TV station tungkol sa mga duda niya sa kulto at sa mga ginagawa niyang pagbulgar sa panliling lang ng kulto para makapag-recruit ng mga miyembro. Mabubulgar na sana si Asahara sa buong mundo. Subalit bago pa man mailabas ang interview, pinatigil ni Asahara ang pagpalabas ng interview. Dito na nagdesisyon ang mga miyembro na merong talino sa paggawa ng chemicals na patayin si Sakamoto. Mga matatalinong scientists ang gumawa ng potassium chloride na pwedeng makamatay ng tao. Pwedeng i-inject ito kay Sakamoto upang mamatay siya. Nag-prepare na sila ng mga injections at inabangan nila si Sakamoto sa train station. Hindi nila naabutan si Sakamoto kaya pumunta sila sa bahay nito. Nakapasok sila at nakita nila si Sakamoto na natutulog kasama ang kanyang asawa at anak. Binasag nila ang ulo ni Sakamoto gamit ang martilyo at ginulpi ang asawa nito. Ang natutulog na 14 na buwan na sanggol ay ininject nila ng potassium chloride. Namatay kaagad ang asawa ni Sakamoto at ang sanggol. Si Sakamoto ay sinakal nila hanggat mamatay ito. Pinaghiwalay nila ang paglibing sa mga miyembro ng pamilya ni Sakamoto. Ibinaon nila ang mga katawan nila sa isang bakal na drum sa iba't ibang lugar at sinira nila ang mga ngipin upang hindi malaman ang mga pagkatao nila. Ang mga bangkay nila ay hindi matatagpuan hanggang nangyari ang subway terror at tao na gustong imbestigahan ang pagkawala ng mga miyembro ng Aum Shinrikyo. Isang mamamahayag ang nakadiskubre sa pagkawala ni Sakamoto at ang pamilya nito. Tinugi siya ng kulto ngunit nakaeskapo siya. Isa pang abogado na nagngangalang Toko Takemoto ang nag-imbestiga sa grupo. Pinabulaanan niya ang kapangyarihan ni Asahara na pwedeng lumutang sa hangin sa TV. Naging parte rin siya sa hit list ni Asahara at tinangka nila siyang patayin. Mabuti na lang at nakasurvive siya at na-hospitalize lang. Dahan-dahan nang nabubulgar ang totoong anyo ng kulto sa publiko. Si Asahara ay patuloy pa rin ang pagtuturo ng pagwakas ng mundo. Sa Apocalypse daw ay walang masasalbar kundi ang mga maniniwala lang sa kanya. Ipinagpatuloy niya ang kanyang panliling lang sa kanyang mga taga-suporta. Noong 1990, tumakbo sa isang eleksyon si Shoko Asahara bilang kandidato sa pagkamiyembro ng House of Representatives ng Japan. Kasama niyang tumakbo ang 24 na miyembro ng kanyang kulto. Natalo sila at 1,700 boto lang ang nakuha nila. Dito na nagsimula ang walang katapusang pagnanais ni Asahara na makamit ang kapangyarihan at inisip niyang pabagsakin ang gobyerno ng Japan. Sinimulan niya at ng mga taga-suporta niya na pinagkakatiwalaan niya ang isang plano na pabagsakin ang gobyerno ng Japan. Nagtayo sila ng isang pasilidad kung saan pwede silang mag-eksperimento ng iba't ibang chemicals na magagamit na isang sandata laban sa kanilang mga kaaway. Ang mga chemical weapons na ito ay pwede nilang gamitin laban sa kanilang mga kaaway at ang kulto na ang mamumuno sa Japan. Sa pag-eksperimento nila, nakadisturbo sila ng mga taos sa kanilang kapaligiran. Sumingaw ang maamoy na chemicals at ang usok ay nakapagbigay ng nosebleeds at convulsions sa mga nakahinga nito. Sinabi ng kulto na US Army ang may kagagawan nito. Sinabi nila na ang Amerika ay nagpakawala ng poison gas at wala silang kinailaman sa nangyari. Nagpatuloy ang protesta ng mga tao kung kaya inilipat nila ang kanilang pasilidad sa isang sheep farm sa Australia. Ang sheep farm na kanilang nabili ay nagkakahalaga ng $50 million o 2.5 billion pesos. Nakapagtataka ang madaling paglipat ng mga chemicals ng kulto sa Australia. Isang miyembro lang ang namultahan sa pagdala niya ng chemicals na itinago niya sa mga bote ng sake. Isa siyang chemist na tumulong sa paggawa ng sarin gas, ang nerve gas na ginamit ng kulto sa subway terror attack noong 1995. Ang sarin gas ay napakatindi ang epekto sa katawan ng tao, kung makapasok ito sa hininga ng isang tao. Wala itong amoy, kung kaya mahirap masabi kung ang hinihinga mong hangin ay may contamination ng sarin gas. Mananakit ang buong katawan ng taong nakasingop nito at sisirain ang bawat laman ng loob ng tao. At sa loob lamang ng 10 minuto ay maaaring mamatay ang taong nakasingop nito. Ganito na lang pagkadelikado nito na ang classification nito ay weapon of mass destruction. Ipinagbabawal ang paggamit nito sa digmaan. Dahil sa mga miyembro na galing sa self-defense forces at mga chemists na miyembro, nakagawa ang kulto ng ganitong nerve gas. Gusto ni Asahara na itesting ang nagawa nilang sarin gas sa Matsumoto, Nagano. Sa isang apartment block dito ay merong 3 hukom na sa palagay ni Asahara hindi niya kakampi sa mga kasong hinuhusgahan nila na sangkot siya. Kung kaya pinag-utos niya na dito gawin ang paggamit ng sarin gas sa kauna-unahang pagkakataon. Dito din kasi maraming nagprotesta laban sa kanila noong nagsimula pa lang sila sa kanilang eksperimento. Mahigit 140,000 signatures ang nakolekta upang paalisin sila sa lugar. Noong gabing napakainit ng panahon at maraming bintana ang nakabukas, pinakawala ng kulto ang sarin gas nila. 7 tao ang namatay at ilang daan pa ang tinamaan at na-hospitalized. Isa sa mga biktima ay nakoma ng 14 na taon at pagkagising niya ay namatay din siya. Maraming mga namatay ng mga isda, aso, ibon, caterpillars at iba pang hayop. Merong nag-report na ang kulto ang may gawa nito. Gayon paman, ang mga pulis ay hindi naniwalang ang kulto nga ang gumawa ng gas attack na iyon. Walang nakakaalam na ang Matsumoto gas attack ay magiging isang ensayo lang sa magiging mas malaking gas attack na gagawin ng grupo. Subalit, sa imbestigasyon ng mga pulis na pagkaalaman na ang isa sa mga taong nasangkot sa insidente ay miyembro ng Aum Shinrikyo. Dito na nagplano ang mga pulis na i-raid ang lugar ng kulto noong March 22. Si Asahara ay may mga kaibigan na may matataas na pwesto sa gobyerno, kaya nalaman niya ang planong pag-raid sa kanila. 2 miyembro ng Aum Shinrikyo ay galing sa self-defense forces ng Japan, kaya nalaman ni Asahara ang planong pag-raid sa kanila. Kinakailangan ng madaliin ang plano ni Asahara. 5 miyembro ng kulto ang sumakay sa tren na may daladalang sarin gas, 1 miyembro kada tren. Ito na siguro ang pagpapadali ni Asahara sa palagi niyang sinasabing apocalypse. Isa-isang miyembro ay may dalang liquid sarin na nakalagay sa plastic bag at nakabalot sa newspaper. Inilagay nila ang dala nila sa sahig ng tren. Paghinto ng tren, tatayo ang miyembro ng kulto at bubutasin niya ang plastic bag gamit ang matalas na parte ng kanyang payong at bababa na ito ng tren kasama ng ibang pasahero. Libo-libong pasahero ang sakay ng tren sa mga oras na ito na papasok na sa kanilang trabaho. Pagkatapos nilang butasan ang plastic bag at pagbaba nila, tumuloy na sila sa labas ng station kung saan merong kotse na naghihintay sa kanila at magdadala sa kanila pabalik sa kanilang headquarters. Sa loob ng tren, ang mga pasahero na natamaan ng nerve gas, dumudugo ang mga ilong at maraming dugo ang makikita sa bandang ilong at bibig nila. Ang imbestigasyon ng mga pulis ay nagturo sa kultong Aum Shinrikyo. Dahil sa insidenteng ito, nilimitahan na ng mga pulis ang pagkalat ng mga pangpublikong basurahan. Hindi nga ginamit ang basurahan para sa pag-atake, pero inisip ng mga pulis na pwedeng gamitin ang mga ito sa susunod na terror attack. Inaresto si Shoko Asahara at inimbestigahan. Hindi siya umamin sa mga paratang sa kanya. Ang kanyang mga tauhan ay inimbestigahan din at lahat sila ay hindi umamin sa simula. Sa kinalaunan, umamin din ang mga naarestong miyembro ng kulto. Ngunit si Asahara ay hindi umamin at huminto na sa pagsasalita. Ang mga umaming miyembro ay sinabing akala nila ang kanilang ginawa ay tama. Nagkumpisal na ang mga inarestong miyembro ng kulto, ngunit si Asahara ay tahimik lang sa 8 taong paglitis sa kanya. 256 na paglitis sa korte ang diniluan niya. Pero kahit isang beses ay hindi siya humingi ng tawad o magpaliwanag sa ginawa niya. Tahimik lang siya. Sa halip ay may sinasabi lang siya sa sarili niya gamit ang broken English at parang gusto niyang ipalabas na nasiraan siya ng bait. Ito ang madalas na ginagamit na dahilan ng mga salarin sa korte. Ang pagkawalang tamang pag-iisip upang hindi makapagbayad sa krimen na nagawa nila. Lahat ng sangkot sa terror attack ay umamin at nasentensyahan ng kamatayan. Itinuro rin nila ang kinaroroonan ng mga bangkay sa pamilya Sakamoto. 6 na taon pagkatapos ng pagkawala nila, isang memorial ang itinayo para sa alaala nila sa Nagano. Madalas itong binibisita ng mga kaibigan nila at ng mga pamilya ng biktima ng kulto. Ang miyembro ng kulto na pumatay kay Sakamoto ay sinaksak ng yakuza sa harap ng paparazzi bago pa man magsimula ang paglitis sa kanya. Noong July 6, 2018, 63 taong gulang na si Asahara nang binitay siya. Kaagad sinulog ang katawan niya. Ang mga abo niya ay hindi kaagad ibinigay sa pamilya. Natakot ang mga otoridad na kung ibigay nila ang mga abo ng bangkay niya sa kanyang pamilya, ay gawin itong bagay na pwedeng maging sentro ng pananampalataya ng mga natitirang miyembro ng kulto. Ibinigay lang nila ang abo sa isang anak ni Asahara na galit sa kanya dahil sa kanyang karanasan bilang isang anak ni Asahara. Itinapon niya ang abo sa dagat para wala nang magamit ang mga taga-suporta nito sa kanilang pangsasampalataya. Isang epekto ng insidenteng ito, gaya na nasabi natin, ay ang paglimita at pagkamasela na pagtingin ng mga pulis sa basurahan. Palagi nilang inisip na pwedeng gamitin ito sa isang terror attack katulad ng nangyari noong 1995. Sa katunayan, noong 2014 at 2017, sa panahong bumisita si Donald Trump at Barack Obama sa Japan, pinagtakpan at sinil ng mga pulis ang lahat ng basurahang pangpubliko hanggang sa makaalis na ang mga presidente ng Amerika. Ang buhay ng mga anak ni Asahara ay nasira dahil sa kanya. Nahirapan na silang mamuhay ng tahimik. Dahil sa ginawa ng ama nila, mahirap silang makakuha ng trabaho at makapasok sa eskwelang gusto nilang pasukin. Ang Aum Shinrikyo ay hindi tuluyang nawala. Umiba lang ang pangalan nito at naging 2 grupo. Ang isang grupo ay tinawag nilang Aleph at ang isa namang grupo ay tinawag na Circle of Light. Palagi nilang sinasabi na wala silang koneksyon sa Aum Shinrikyo. Wala silang kinaalaman kay Shoko Asahara. Pero sa pag-imbestiga ng mga otoridad, napag-alaman na meron pa rin silang mga turo na galing sa turo ni Shoko Asahara. Ang Aum Shinrikyo ay idineklarang isang terrorist organization sa ibang bansa. Ang nakapagtataka ay kung bakit ang 2 grupo na galing sa kultong ito ay legal pa rin sa Japan. Kahit nire-raid pa rin ang mga kapulisan ang mga opisina ng 2 grupo, malaya pa rin silang nakakapag-recruit ng mga miyembro. Noong 2017, nire-raid ng kapulisan ang 5 opisina ng Aleph dahil sa isang babaeng nagbayad ng libu-libong salapi para sa study sessions ng Aleph. Merong 2,100 miyembro ang Aleph at patuloy pa rin itong nagre-recruit ng bagong members. Ang dahilan kung bakit ang mga pulis ay hindi ganap na mapasara ang mga opisina ng mga grupong ito ay ang Constitutional Guarantee of Freedom of Religion. Ang batas ay nasa likod ng mga grupong ito. Hanggang ngayon, ang paniniwala ng mga tao sa Japan ay ang kulto ay pwedeng magbigay ng kaligayahan na hinahanap-hanap ng isang tao sa kanyang buhay. Ang tingin ng maraming tao sa miyembro ng kulto ay mga tao na naghahanap ng kapayapaan at kaligayahan para sa kanilang mga sarili. At sa paghahanap nila ng katahimikan sa buhay, ay kung minsan merong mga taong nagagamit sila. Ang mga kulto ay nakapag-recruit dahil sa kahinaan ng isang tao sa panahon ng trahedya. Kadalasan ay ang mga miyembro ng kulto ay nagpapakita ng simpatiya at pag-aalala sa kalagayan ng taong may problema sa buhay. Marami silang magandang sasabihin at madaling makakuha ng loob ng magiging recruit nila. Pero pagkatapos makapasok ng bagong recruit, mahirap na itong tumiwalag dahil sa pananakot at pagmamanipulate sa isipan. Dapat isipin ng tao na kahit gaano kabigat ang pinagdadaanan niya, ang taong totoong may simpatya ay magbibigay tulong na walang kapalit. Meron pa ring pag-asa na gaganda ang buhay na walang tulong galing sa kulto. Kahit makatagpo ka ng tao na nakangiti sa iyo at maganda magsalita, wala kang utang sa taong ito. Ang totoong nagmamalasakit sa iyo ay ang taong tutulong na walang kapalit. Kabaliktaran dito ang kulto. Makikipagsimpatiya ang kulto sa iyo, pero merong kapalit ito. Ang ganap mong pagsunod at pagkawala ng iyong totoong sarili bilang tao ang kapalit. Maraming salamat sa panonood ninyo sa isa pa naming istoryang krimen. God bless.